Coming up next on ArtTayo. Tara, ArtTayo! Ito ang pattern na gagamitin natin sa paggawa ng bubuyog. Mga kailangan natin ay colored art paper, gunting, lapis, at glue. Gamit ang pattern ay gumupit ako ng 3 magkakaibang kulay na hugis puso. Pagdikit-dikitin ang 2 magkaibang kulay na puso gamit ang glue or glue stick. Pagkatapos ay idikit ang 2 puting puso sa likod. Ito ang magsisilbing pakpak ng ating bubuyog. Ito na ang ating finished product. Sana ay nagustuhan ninyo. See you again next time. Tara, ArtTayo!